Magandang araw po, narito po muli ang hagupit ng habagat ay CLTV 36 Special Coverage. Ako po si Jody Dizon Mercado. Isa ng ganap na tropical depression ang low pressure area na binabantayan sa kanlurang bahagi ng Northern Luzon. Tatawaging emong ang namuong sama ng panahon. Huli itong namataan, 115 kilometro west-northwest ng Lawag City, Ilocos Norte. Taglay nitong lakas ng hangin na 45 kilometro kada oras na may pagbugsong aabot sa 55 kilometro kada oras. Kumikilos ang bagyong emong pakanluran, timog-kanluran sa bilis na 35 kilometers per hour. Nakataas ang tropical cyclone wind signals na signal number 1 dito sa bahagi ng Luzon, sa Ilocos Norte, sa western portion ng Ilocos Sur, partikular sa Sinait, San Juan, Cabugao, Santo Domingo, Magsingal, Bantay, San Ildefonso, San Vicente, Santa Catarina, City of Vigan, Kawayan, Narvacan, Santa Maria, San Esteban, Santiago, City of Candon, Santa Lucia, Santa Cruz at sa Tagudin. Nakataas din ang signal number 1 sa northwestern portion ng La Union, sa City of San Fernando, San Juan, Bacnotan, Luna, Balawan, Bangar, Bawang at sa western portion ng Pangasinan, partikular sa Dasol, Burgos, Agno, Bani, Bolinao, City of Alaminos, Mabini at sa Anda. Samantala, isa ng tropical storm ang bagyong Dante sa inilabas sa Tropical Cyclone Bulletin number 4 na inilabas kaninang alas 11 ng umaga. Huling namataan ng bagyo as of 10 a.m. sa layong 900 kilometers silangan ng extreme northern Luzon. Tagla nitong lakas ng hangin na 65 kilometers per hour na may pagbugsong aabot sa 80 kilometers per hour. Kumikilos ito pahilaga, hilagang kanluran sa bilis sa 15 kilometers per hour. Palalakasin ng dalawang bagyo ang hanging habagat na magdadala ng pag-ulan sa malaking bahagi ng bansa. Samantala, nakataas po ang rainfall warning number 47 na inisyu kaninang alas 11 ng umaga sa ilang bahagi po ng Central Luzon. Nakataas po ang red rainfall warning sa probinsya ng Zambales. Ibig sabihin po, kailangan pong mag-take action ang mga Zambalenyo dahil asahan po riyan ang malakas na pag-ulan. Samantala, orange rainfall warning naman po sa Bataan, Pampanga, Metro Manila, Cavite at ilang bahagi ng Bulacan at Tarlac. Nasa yellow alert naman ng Batangas, Rizal, Laguna at ilang bahagi pa, natitirang bahagi ng Tarlac at Bulacan. Inuulit ko po, nasa heavy rainfall warning po ang ilang bahagi po ng Central Luzon. Kaya sa ating pong mga kababayan, tayo po ay maging alerto at kung kailangan pong kayo ay lumikas na, makipag-ugnayan po sa inyong pinakamalapit na mga otoridad, sa inyong barangay officials, sa inyong mga lokal na disaster risk reduction management offices, para po kayo ay ma-evacuate at siyempre kung kailangan nyo humingi ng tulong. Samantala, patuloy na binabantayan ng Pampanga River Flood Forecasting and Warning Center ang mga monitoring stations na nasa kahabaan ng nasabing ilog. Sa inilabas sa Flood Bulletin number 5, nasa alert level na ang tubig ng Pampanga River. Para sa karagdagang detalye, makakasama po natin via phone patch si Ginoong Nestor Nimes, ang OIC ng Pampanga River Flood Forecasting and Weather Warning Center. Magandang araw po, Sir Nestor. Magandang araw po naman, Joey, at saka sa lahat na nakikinig. Opo. Sir Nestor, ano po ang latest bulletin ngayon ng inyong tanggapan sa inyong pong pag-monitor sa Pampanga River natin? Wala pa tayong bulletin. Mamayang alas 6 ko po. Opo. Ano po yung latest natin kanina?
Sir Nestor, ano ho yung nasa alert level natin ngayon? Nasa alarm, alert at critical level? So far, sa kaninang umaga, sa mga 6 o'clock, ay ang ating Arayat ay nasa 7.23 meters na siya. At ang Candaba ay nasa 5.67. At sa Sulipan, doon sa malapit sa dagat, sa may Apalit, ay 2.94. Okay. Sir Nestor, ano ho bang ibig sabihin ng mga ito? Ito po ba ay nasa alert level, alarm, or sa critical level? Natin ay 7.23 ay nasa above alarm. At ang Candaba ay nasa 5.67 ay nasa above critical. At ang Sulipan naman 2.94 ay nasa above alert. Okay. Para lamang po sa kalaman po ng ating mga manonood, Sir Nimes, ano ho ang pagkakaiba po ng alarm, alert at ng critical? Ang alert ay yung mababa ang level ng tubig sa Kailugan. At pagka-alarm naman ay tumaas na ang level ng tubig from alert level. At pagdating naman ng critical ay ito po ay nag-overbank na o umapaw na ang tubig sa ilog. Okay. So, ang bawat kategorya po na ito, ang alert, alarm, critical, ay may kinalaman po siya sa lalim o section or cross-section na sinasabi na nakapartida po ito sa 40%, 60%, at saka 80%, up to 100 kapag umapaw na. Okay. So, ibig sabihin po nito, Sir Nestor, no, sa loob po ng 3 araw, noong una ho namin kayo nakausap, medyo humupa po ng konti yung mga pag-ulan. Pero ngayon, nagpatuloy po yung mga pag-ulan sa loob ng 2 araw. Ibig sabihin po ba nito, nagtuloy-tuloy yung pagtaas ng water level natin sa mga binabantayan nating monitoring stations? Dito po sa middle area and down to the lower area, sa Pasakboagua area, ay tumataas pa ang tubig natin dahil dito po sa monsoon o sa habagat. Ngunit doon sa taas, sa upstream ay wala nang pag-ulan doon at kaya wala na masyadong bumababang tubig. Okay. For clarification, ano po yung mga lugar doon sa upstream na wala pong nararanasang ulan? Mahina na yung mga pag-ulan ay sa area ng Nueva Ecija. Okay. Sir Nestor, ngayon ho na meron hong mga lugar na sinasabi nating tumataas yung water level, no? Doon sa monitoring stations at meron hong mga lugar na pwedeng umapaw na yung Kailugan. May mga rekomendasyon ho ba kayong ibinigay sa mga lokal na pamahalaan o sa mismong RDRMC hinggil sa mataas na water level? Actually, ang Candaba pala naman din ang umabot ng critical at ang Arayat ay hindi pa naman siya umabot sa critical. Kaya, pero ganun pa man, mataas na rin ang tubig. Ang mga lugar na yan ay naka-alerto na po sila. Actually, naka-dispatch na po sila at lalong-lalo na sa Candaba ay kahapon pa sila ay naka-monitor at naka-antabay na at nakapag-response na po sila sa MDRRMO ng Candaba. Okay. Sir Nestor, 2 bagyo, no, ang nasa loob ho ngayon ng Philippine Air Responsibility. Yung isang LPA ay naging bagyong Emong na. Sa inyong pagtataya, sa inyong maging observation, ano ho ang magiging palagay ninyo?
tuloy kayang tumaas pa yung tubig dito sa mga ibang lugar pa na dinadaluyan ng ating Pampanga River? May posibilidad po na ibayo uli ang habagat kasi po si LPA 7H ay nagiging depression na po kaninang alas 10. So, dalawa na po ang bagyo natin ay si Emong at saka si Dante. Yung si Dante ay nagiging tropical storm na po siya at yung isa naman ay si Emong. Yan, yung nandito sa may bandang Lawag area. Pasensya na po, inuubo ako. Ay, no problem po, Sir Nestor. Hindi naman po namin narinig yung ubo po ninyo. Don't worry po. So, sa atin pong mga kababayan, so asahan pa ho na kailangang maging alerto ho at yung ating mga kababayan sa kahabaan ng Pampanga River dahil posible pa ho talagang tumaas pa itong water levels dito po sa inyong mga monitoring stations. Oo, ang pinakabantayan ay yun nandito sa southwest, ano? Kasi ang napag-ibayo nito ay yung habagat. Kaya yung mga nasa coastal areas natin ay yun ang talagang maapektuhan nito. Zambales, Bataan, southwest area ng Pampanga, sa Sumuan, Lubao, Makabibi, Masantol, at saka sa Bulacan, no? Kalumpit, Agunoy, Paumbong. Yan po yung mga area na mga mabababa na sila po ang sumasalo ng habagat. At kapag ito po ay nasabayan pa ng high tide, lalo na ngayon ay sunod-sunod na araw ay high tide po tayo. Kaya sa tuwing umaga ay tataas ang tubig natin sa mga lugar na yan. Kaya double impact po sila, no? Dahil yung habagat, ulan ng habagat, at saka yung pagtaas ng tubig dagat na dahil po sa high tide. Kaya ito po si Emong ay ang direction nito ay sa ngayon nandiyan sa northern western side ng Lawag, ano? Pero pababa ang kanyang tracking, no? Papunta siya pababa sa may Ilocos Sur and Pangasinan. And then bibuelta siya, ay kukrus niya yung Kalupaan. Papunta naman siya sa northeast, na direction, no? Northeast direction. So, bali ang si Emong ay maglulup po ito as per pagtaya ng Pag-asa. At si Dante naman ay tuloy-tuloy po siya na aahon papunta ng Taiwan. At doon na po siya ay mag-dissipate. So si Emong naman ay pagka nag-loop na siya, paakyat naman siya papunta doon sa pinanggalingan ni Dante ay mag-dissipate na rin siya sa low pressure. Okay. Sa mga susunod na araw. Okay. So sa mga susunod na araw, talagang tuloy-tuloy po yung magiging daloy ng tubig dahil sa mga pag-ulan, bunsod ng monsoon at kailangang paghandaan po ito ng ating mga kababayan. Yes po. Okay. Huli na lamang po, Sir Nestor, ano po ang inyong mensahe, lalo na doon sa mga nakatira sa gilid ng Pampanga River dahil mataas na nga ho yung water level dyan, particular doon sa mga nabanggit yung monitoring stations sa Arayat, sa Sulipan, saka dito sa Candaba. Ano ho ang mensahe nyo sa kanila, Sir Nestor? Sa ngayon, ang Kalumpit, actually declare na sila ng state of calamity ayon sa news kanina. Ang papayo natin ay magpatuloy lang po sila na mag-coordinate sa kanilang kanya-kanyang MDRRMO at saka sa kanilang PDRRMO upang
bigyan sila ng atensyon na kung kailangan ma-rescue or kailangan nila ng tulong ay makipag-contact po sila sa nasabing mga ahensya ng pamahalaan ng probinsya. At patuloy sila na mag-antabay dahil ito maaaring magiging mag-ibayo muli ang ating habagat. Pagka ito si Emo ay bababa na dito banda sa may Ilocos Sur, Ilocos Norte. So mag-ingat po ang ating mga kababayan sa na parating pa na epekto ng habagat. Lalong-lalo na sa lugar dyan ng Candaba, dito sa downstream area, sa may Kalumpit, Paumbong, Tagunoy, Makabebe, Masantol, ayan, sa Bataan at saka sa Zambales. Alright, maraming salamat po Sir Nestor at mag-iingat po kayo. Hihintayin din po namin ang inyong magiging flood bulletin maya-maya. Thank you po. Magandang umaga. Samantala, magkakaloob ng hindi bababa sa 495.44 million pesos na tulong ang Department of Agriculture o DA para sa mga magsasaka at mangingisdang naapektuhan ng severe tropical storm Krising at habagat. Ayon sa ahensya, kabilang sa mga ipapamahaging ayuda ay ang mga binhi ng palay, mais at gulay para agad na may pagpatuloy ang pagtatanim sa mga rehiyon sa Luzon na apektado ng kalamidad, kabilang na ang Region 3. Aktibo na rin ang Quick Response Fund ng ahensya upang agad na marespondehan ng mga nasirang sakahan, partikular na ang mga nasa planting phase pa lamang. May nakalanding loan assistance sa hanggang sa 25,000 pesos sa ilalim ng Survival and Recovery o SURE Loan Program na maaring bayaran sa loob ng 3 taon na walang interes. Samantala, ang mga rehistrado at insured na magsasaka ay maaari ding mabigyan ng kabayaran sa pinsala sa pamamagitan ng Philippine Crop Insurance Corporation o PCIC. Batay sa pinakahuling datos ng DA-DRM Bulletin No. 7 itong Martes, July 22, umabot na sa 134.66 milyon ang halaga ng pinsalang naitala sa sektor ng agrikultura na nakaapekto sa 6,377 na magsasaka at mangisda. Pinakamalaki ang pinsala sa sektor ng palay na umabot sa 121.88 milyon pesos sa kabuang 7,911 hectares sa mga lalawigan sa Luzon, kabilang na ang Tarlac, Zambales at Bataan. Manatiling nakatutok dahil magbabalik ang hagupit ng habagat, a CLTV 36 special coverage.
At nagbabalik po ang hagupit ng habagat, CLTV 36 special coverage. At maalala po natin ilang araw matapos sa matinding pagbaha, maayos na po muli ang biyahe sa North Luzon Expressway o NLEX. Para sa karagdagang detalye, makakasama po natin si Sir Robin Ignacio, ang Traffic Operations Head ng NLEX. Magandang araw po, Sir Robin. Kumusta po ngayon ang operation ng North Luzon Expressway? Yes, sir. As of now po, wala naman po tayong namomonitor na water panding or flooded area. At ganun din po na ang ating flow ng traffic ay fast-moving po in all areas ng NLEX and SCTEX, both directions po. Okay. Sir Robin, gusto ko lamang pong paulit, no? So lahat po ng ating mga toll plazas, lahat po ng ating daraanan, ang kabuuan po ng North Luzon Expressway from end to end po ngayon, ay mabilis, fast-moving, light traffic po ngayon. Tama po, sir. Open po lahat ng ating toll plazas, mga entries, exits. Ganun din po ng ating traffic flow ay fast-moving po sa lahat ng areas po. Okay, from Balintawak, Mindanao, Bocaue, Karuhatan, Maykawayan, San Fernando, sa Dao, saka sa Tarlac. No. Sir Robin, gusto ko lamang hong balikan yung nangyari ng Monday. Ano ho ba yung naging sanhi ng pagbaha noong Lunes? Opo, ang dahilan po talaga nito is yun po yung tuloy-tuloy po na malalakas na pag-ulan. Kung babalikan po natin yung maghapon po ng Lunes, nadadaanan naman po yung kahabaan po ng NLEX at saka SCTEX ng maayos. At yun po doon sa area na meron pong tayong na-monitor or naranasan na pagbaha. Dito po sa may Balintawak Cloverleaf at dito sa ilalim po ng Paso de Blas Interchange sa may Valenzuela ng bandang hapon na po. Pero bago po yun, tanghali pa lang po ng Lunes, yung traffic po natin na papasok po na yung Metro Manila ay mabagal na po, slow moving traffic na po dahil marami na rin pong reported na flooded areas po sa Metro Manila. At yun nga po, bandang hapon po, nagkaroon na rin po ng flooding po dito sa Balintawak Cloverleaf kung saan one lane na lang po yung passable. So humaba po yung ating traffic at yung tail end po niya ay lampas po nga ng Valenzuela. At nung bandang mga around 5:30 p.m., nag-umpisa na rin pong tumaas po yung water or yung flood water po doon sa ilalim ng Paso de Blas sa may Valenzuela. Mga 6:40 p.m. Wala na po talagang nakakadaan ng kahit anumang klaseng sasakyan. At yun nga po, bago po pa yan, na-monitor na rin po namin ng halos lahat ng areas around NLEX po dito sa malapit sa Valenzuela ay flooded na rin po. Maging yung MacArthur Highway, flooded na rin po. So siguro yun po yung natitirang option po ng ating mga motorista ay dumaan ng NLEX kaya po nagkaroon ng ganung kahabang traffic na po. At nung impassable na po yung Valenzuela or yung Paso de Blas interchange sa ilalim, sinara na po namin yung mga papasok po galing Ciudad de Victoria, Marilao, Maykawayan at maging yung Paso de Blas mismo ng southbound and northbound. At yun pong sa main line, bago pa lang po magbukawe, tinigil na po natin yung traffic towards Valenzuela para po hindi na po madagdagan yung na-stranded na mga motorista po natin doon. Kami rin po ay nagbukas na po ng median. Nag-open na po kami ng dalawa sa may median dito sa mga papasok galing Metro Manila para kung nais po nilang bumalik ng Metro Manila ay pwede po silang mag-U-turn. And for the motorist naman po na galing po probinsya, nagbukas din po kami ng dalawang median dito sa may Maykawayan area para makapag-U-turn na rin po yung ating mga motorista na galing probinsya. Okay. So parang ang ginawa po natin, Sir Robin, no, is yung nung pinahinto nyo na po yung pagpasok is pinabalik. Kung yung mga gustong bumalik, pwede silang mag-U-turn. So, pagpasok doon sa kabilang toll plaza, paano po yun? Nalibre na ho sila, Sir Robin, yung mga bumalik na doon sa nearest?
Yung mga bumalik or hindi nakapasok, hindi rin po kaagad-agad nakalis kasi kagaya nga po ng nabanggit ko, yung mga alternate routes, especially yung towards MacArthur, reported na rin po na flooded na nga po yung mga area. Actually, nauna pa pong flooded yung mga areas na yan bago po nagkaroon ng tubig dito sa loob ng NLEX. At yun nga po, kahit tuloy-tuloy po yung aming pumping stations po dito sa may Balintawak at saka dito sa ilalim po sa may Paso de Blas ay yun pong nilalabas na tubig ng pump namin ay meron din po mga bumabalik na lang din na tubig dito sa ilalim, kaya kasama na rin po yung malakas na pag-ulan. Yun po yung dahilan kung bakit po napakabilis po yung pagtaas ng tubig dito sa Paso de Blas. So parang na-overwhelm po, Sir Robin, yung mga measures po sana natin na magpe-prevent ng baha sa NLEX. Tama po ba? Yes sir, tama po yun. Ganun po yung nangyari. Bagamat yun po, maghapon, tuloy-tuloy po yung ulan, tuloy-tuloy yung pumping natin. Pero nung bandang late afternoon na po talaga, parang overwhelmed na po na nabanggit nyo. Hindi na po sapat yung lumalabas na tubig kumpara po dun sa pumapasok na tubig dito sa NLEX. Okay. After po na humupa na yung baha dito sa ating structure, sa ating expressway, did you check po yung ating kakalsadahan dito kung na pwede na po silang daanan ulit dahil posibleng may mga potholes pa rin ho yan at merong areas na baka ho delikadong daanan. Na-check po ba natin nung humupa na yung baha? Opo. Tama po. Actually, yung Balintawak area, yung Cloverleaf, Balintawak, mga 8 p.m. pa lang po, naging passable na po lahat ng lanes. Pero ito po sa may Paso de Blas, ilalim, mga midnight na po. Actually, naubos po yung tubig doon sa pavement po namin. Mga around 1:30 a.m. na po. And the following day, immediately po, nag-implement na rin po kami ng potholes patching po. Cold patching po yung tawag po natin dahil kung umuulan po. So, kaya naman po mag-patch, lalong-lalo na po yung malalalim kasi pagka ganitong tuloy-tuloy na malalakas ang pag-ulan, pagkaraniwan po na nagkakaroon po ng mga potholes. So, agad-agad naman po na kinukumpuni natin para mas safe pa rin po na daanan ng ating mga motorista. And nabanggit nyo na rin po, Sir Robin, na parang dahil tuloy-tuloy itong mga pag-ulan at may dalawang bagyo ho tayo ngayon sa loob ng Philippine Air Responsibility. Ano ho yung operations natin sa MPTC dito sa ating NLEX? 24/7 po ba tayo ngayon, Sir Robin? Yes sir, nag-intensify po kami, lalong-lalo na po yung pagmamonitor po dito sa ating areas na naranasan na rin ng pagbaha. At yun po, may mga teams na po kami to ensure na kung magkakaroon man po ng pagbaha, kasi hindi malayo mangyari pa rin po yan, kung talagang tuloy-tuloy at malalakas yung pag-ulan. Ganun na rin po na nagre-release po ng tubig ang ating mga dams. So pag nasaturate po yung area, yung locations, maaaring magkaroon po pa rin ulit tayo ng ganyang pangyari. So ang aming ini-ensure naman ay wala po tayong matatrap na motorista dito sa mga area ito. At isa pa pong ginagawa ng aming kumpanya ngayon ay nakikipag-ugnayan po sa ating mga LGUs para po dun sa nabanggit ko po kaninang outlets ng aming mga pinapump out na tubig, yung mga rivers o mga creeks ay malinisan po para mas mabilis po yung pagdali towards po dun sa dagat. Okay. Meron ho ba kayong nakikitang parang, let's say, long-term solution para ho hindi na ho maulit ito? Besides ho doon sa coordination with the LGUs, meron ba kayong nakikitang parang project o program na pwedeng implement to prevent the flooding muli sa loob po ng expressway? About the long-term solution po dito, kasalukuyan po na pinag-aaralan po ng aming kumpanya. Tinitingnan nga po yung kagaya nga po yung mga drainage systems, yung mga daluyan ng tubig at iba pang paraan para po hindi na po natin maranasan itong ganitong pagtaas ng tubig sa ilalim po ng expressway. So when we're ready po about yung plan, ang aming kumpanya ay ibabahagi din po sa inyo ang aming mga plano. Okay. Sir Robin, itong dito sa Tulaok Bridge Project sa San Simon, parang nirequest po munang ipatigil muna pansamantala? Yung sa Tulaok area po, may San Simon, yung
alam po natin na last year natapos na po natin yung pag-raise. So hindi na rin po binabaha yung area ngayon. At ang kasalukuyan po na ginagawa po dyan is yung pag-raise po ng tulay. At ginagawa po ito ng DPWH. So, ang pagkakaalam ko, may timetable din po ang DPWH sa pag-raise po ng tulay na yan. Yes, sir. Pero parang may naka-receive po kaming report, request po ng MPTC na itigil muna yung project. Parang peligroso ho yata sa structure kung sakali, kung itutuloy ngayon yung ginagawang project. Could you, may aware po ba kayo rito, Sir Robin? Hindi po ako aware doon sa total po pero maaaring ngayong tagulan po baka po yung some points po pag ginagawa po yan kailangan din po magsara ng mga lanes. So yung ugnayan with DPWH tuloy-tuloy naman po yan at kung meron po mga ganitong balita ay yun po tinitingnan lang po yung safety ng ating mga motorists at saka yung paggawa po ng tulay para ma-ensure po na wala pong ma-aksidente. Alright. Panghuli na lamang po, Sir Robin. Ano po ang inyong mensaheng pwedeng ibahagi sa ating mga motorista na daraan po sa expressway natin na under po sa Metro Pacific Tollways Corporation? Opo, sa ngayon po ay ang NLEX kung saan nakaranas nga po tayo ng pagbaha ay kagaya na nabanggit ko po kanina, fast moving ang traffic po natin, wala po tayong naitatalang mga water panding o pagbaha dito sa loob ng expressway. At yun po sa ating mga kababayan na magbebiyahe, considering po na talagang tuloy-tuloy pa rin po yung bagulan. In fact, may mga bagyo pa din po tayong papasok or kung hindi man pumapasok dito sa ating kalupaan ay nakakaapekto ng ating weather kung saan ay maraming pagulan pa rin po yung nadudulot. So, ang sinasabi po natin ay kung hindi naman po talaga urgent, kaya po ipagpaliban yung kanilang pagbiyahe pagka ganito talagang tuloy-tuloy ang pagulan ay mas mainam baka wag na muna po tumuloy para lang kung magkaroon po ng mga insidenteng ganito ay hindi po sila masama or masabay po dito sa aksidente. So mag-monitor lang din po sila sa current situation po ng expressway at kung meron nga pong ganyan na sitwasyon ay kailangan po ay kung kaya naman po nilang hindi na lang tumuloy. At sa aming part naman po, ine-ensure po namin yung aming pagdideploy ng mga manpower ngayon. Mas marami pong manpower at saka resources para po masiguro po na pag kami mga ganitong pangyayari ay mailagay sa mas safe na situation po yung ating mga motorista. Maraming salamat po, Sir Robin. Ingat po kayo. At naway sana'y wala na pong mangyaring baha muli dito sa ating North Luzon Expressway. Samantala, narito po ang mga flights na kanselado sa Ninoy Aquino International Airport o NAIA. Sa domestic flights, hindi lilipad ang mga flights ng Cebu Pacific. Ito po yan, makikita nyo sa TV screens ninyo. Sa domestic flights ng Cebu PAC, 5J192 Manila to Kawayan, 5J193 Kawayan to Manila, 5J319 Manila to Legazpi, 5J325 Manila to Legazpi. So makikita po niyan, nakaroll po sa inyong TV screens. Medyo marami po ang mga flights na kanselado from Cebu Pacific. Domestic flights po yan. So meron pong Manila to Lawag, Lawag to Manila, Manila to Iloilo, at vice versa. Meron po sa Manila to Bacolod, Bacolod to Manila, 5G473, 5G474, 5G485 at 5J486. So sa ating pong mga manonood, nakikita po ninyo sa inyong mga TV screens ang canceled domestic flights ng Cebu Pacific.
Kanselado rin ang mga flights sa Puerto Princesa, gayon din sa Davao at ang Cebu mula sa Philippine Airlines. Ang international flights mula Philippine Airlines sa kanselado ay ang PR300 Manila to Hong Kong at ang PR301 Hong Kong to Manila at ang Manila to Bangkok PR736. Sa iba pa pong balita, lugaw at hotdog na iniluto sa isang mobile kitchen ang pumawi sa gutom ng mga residente ng Barangay Tinajero, Bacolor, Pampanga na apektado ng baha. Ipinadala ito ng Pamahalaang Panlalawigan ng Pampanga, katuwang ang Provincial Social Welfare and Development Office o PSWDO at Provincial Culinary at General Services Office para sa evacuees na nasa covered court ng barangay. Ayon sa Pampanga Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office o PDRMO, umabot sa higit 4 feet ang tubig ng hapon itong Martes, July 22, kaya nagsagawa na ng forced evacuation ang LGU. Nasa 130 pamilya o 585 katao ang pansamantalang lumikas dito. Bukod sa mainit na pagkain, nakatanggap din ng mga tent, inuming tubig, banig at portalets ang mga residente. Ito rin ang mga ipinamahagi sa 107 pamilya o 486 na individual na nag-evacuate sa Tinajero Integrated School matapos umabot sa 3 to 4 feet ang tubig baha, bunsod ng tuloy-tuloy na buhos ng ulan. Sa naging balita pong yung napanood, nangyari po ang feeding program bandang hapon pero kinagabihan, nakausap po ni JM De Jesus, si Mayor de Mandato at ipinag-utos ang forced evacuation ng mga inilikas doon sa nasabing covered court dahil tumataas daw ang tubig doon at inilipat na doon sa mini convention center sa likuran ng municipal hall ng Bacolor. At sa kaugnay na balita, namahagi ng libreng medical checkups ang Provincial Health Office para sa mga evacuees sa Bacolor Mini Convention Center, Bacolor, Pampanga. Para sa karagdag detalye, makasama po natin live si Ashley Punsalan via phone patch. Go ahead, Ashley. Hello, magandang hapon po, Pampanga. Nandito tayo ngayon sa may Bacolor Mini Convention Center, kung saan meron dito 60 tents. Kada pamilya ay mayroon silang tent. 60 families ang nandito consisting of 243 individuals mula sa Tinajero, sa NHA Tinajero, dito sa Bacolor, Pampanga. Okay. Ash, kagabi no, naiulat na natin yan na inilipat. No? Nadagdagan pa ba yung mga evacuees na nariyan ngayon sa mini convention center ng Bacolor? Sa ngayon, hindi na madadagdagan ang mga evacuees dito sa Bacolor Mini Convention Center. Pero ongoing pa rin ang pag-evacuate ng mga naiwan pa sa NHA Bacolor. Dahil nga, ayon sa NDRMO kanina ay tumaas na ang tubig baha, nagpastao na daw ang level ng tubig doon. At ang mga evacuees na dadalhin pa mula doon ay dadalhin na sa Bacolor Integrated Elementary School, habang meron pang mga ibang pamilya na naiwan din sa Tinajero Elementary School. 142 families consisting of 226 individuals sa kasulukuyang naroon pa sa Tinajero Elementary School. Meron din dito naman sa Bacolor Integrated Elementary School, nasa 10 pamilya na, at ayon na kay MSW CEO Russell John Manluta ay mararagdagan pa ang mga pamilyang dadalhin dito. Okay. Ashley, lilinawin ko lang, no?
So ngayon, dalawa na ang bagong evacuation centers, binuksan na evacuation centers sa Bacolor dahil yung isang evacuation center doon sa may NHA sa Barangay Tinajero ay binaha na rin. Actually, ngayon, Jody, bale, nasa 4 ang evacuation center. Itong Bacolor Mini Convention Center para doon sa 60 families. Sa Tinajero Elementary School ay 140 families. Tapos, yung dito sa Bacolor Integrated Elementary School, itong katabi lang nitong Bacolor Mini Convention Center ay nasa 10 na ang pamilya at buong pa ang pag-evacuate. Meron pa isa, yung JBM Baptist Church. Meron 2 pamilya doon consisting of 9 individuals. Okay. Ashley, kamusta yung isinasagawang medical mission dyan dito sa mga evacuees natin? Kaya Jody, pansamantalang tinigil muna yung medical mission dahil nga nandito si Governor Lilia Pineda para maghatid ng food packs at ng mga hygiene kits para sa mga evacuees. Pero kanina nakausap natin si Dr. Dax Kibula, ang OIC ng PHO. Namigay sila kanina ng mga libreng medical at dental check-up para sa mga evacuees. Dahil din ang ilang mga gamot gaya ng doxycycline na kailangan para maiwasan ang kung anumang sakit na makuha mula sa baha. Okay. Ashley, ano yung may iniinda bang mga sakit o kino-complain na karamdaman yung mga evacuees natin? Oo, no? Mostly ang mga sakit lang na meron dito so far ay flu, tubo at sipon. Pero ayon kay Dr. Dax Sigula nga, ngayong panahon ng pagkulan na kagaya nito ay tuturin ang dengue, ang leptospirosis, pneumonia, at saka yung pagtataya dahil nasa maruming tubig. Okay. So Ashley, ngayon sa kasalukuyan habang namimigay ng food packs, ilan yung gaano karaming mabibigyan dyan? Siyempre, galing sa iba't ibang barangay. Anong barangay din yung mga nariyan na in-evacuate? Lahat ba yan taga Tinajero o may iba-ibang galing sa mga ibang barangay pa? Yes, King Judy. Ang lahat ng mga nandito ay mula sa NHA Barangay Tinajero. Ito rin yung mga pamilya na nandun dun sa Tinajero Covered Court. Linipas sila dito dahil nga naabutan na yung covered court. At kung yung sa food packs naman ay lahat ng nandito ay mabibigyan dahil inisa-isa ni Governor Lilia Pineda ang bawat test ng bawat pamilya. Alright. So Ashley, saan ka susunod na bibiyahin yan? Tanong susunod na lugar ang iyong bibisitahin? Pagkatapos dito ako yung Jody ay dadalawin nga natin ang Santa Rita Dam dun sa may Lubao ko yung Jody. Okay. Panghuli na lamang hinggil dito sa Bacolor. Sa pagtatayan ng lokal na pamahalan, MDRMO dyan, posibleng tumaas pa ba yung tubig baha dun sa mga affected barangays dyan sa Bacolor? Oo, Kuya Jody, no? Sabi nga kanina sa NDRMO, posible pang tumaas ang tubig baha, lalo na nakapasok na ang bagyong Dante dito sa atin. At saka, sabi ko nga kanina, tuloy-tuloy pa rin ang evacuation at rescue operations ng MDRMO dahil na dun pa lamang sa NHA Tinajero ay tuloy-tuloy ang pagtaas ng baha. Karamihan sa mga nagpapa-evacuate or nagpapa-rescue nga doon sa Barangay Tinajero ay naabutan na yung kanilang second floor dahil yung mga naiwan doon, yung mga may bahay na second floor, kaya nagpapa-rescue na sila dahil umaabot na sa dalawang palapag ang tubig baha doon. Alright, maraming salamat, Ashley Punzalan. Ingat ka sa iyong coverage ngayong araw. Thank you po. Sa ating po mga manonood, abangan po mamayang special episode ng So to Speak. Kasama po si Sonia P. Soto mamayang alas 3 ng hapon kung saan ihahatid ang latest sa mga naapektuhan ng baha, bunsod ng patuloy na pag-ulan, nadala ng hanging habagat na inaasahang palalakasin pa ng bagyo ngayong araw. Ako po si Jody Mercado at ito po ang Hagupit ng Habagat, CLTV 36 Special Coverage. Magandang araw po.